mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Muntik na akong madali ni Father. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Sylvia. At ito, ang aking secret file. Isa akong vendor dito sa palengke, sa isang tahimik na probinsya sa Katimugan. Medyo matagal-tagal na rin akong nagtitinda rito. Siguro mga 6 na taon na. Hindi rin kasi ako nakatapos ng kolehiyo. Dala ng hirap ng buhay. Hindi na ako nasuportahan ng mga magulang ko. Pero dahil may pwesto naman sila dito sa palengke at medyo tumatanda na rin sila nanay at tatay, ako na lang ang sumalo sa pwesto nila para magtinda ng samot-saring gulay. Tuwing nasa palengke ako, naging pamatay oras na naming mga kapwa ko tindera ang tumingin-tingin sa mga dumadaan at namimili. Ang target namin, mga lalaki. Oo, mga lalaki. Yun ang ginagawa namin tuwing hindi masyadong marami ang namimili. Para kaming mga bakla kung pagalawin ang mga mata namin. May mga kanya-kanyang senyas na nga rin kami kung bet namin yung lalaki o hindi. Pag bet, kindat. Pag hindi, belat. Ganun kami. Katuwaan lang naman namin. Pero ganun talaga eh. Pag wala kaming magawa, tuksuhan na lang din at kantsawan kung kanino mapupunta ang mga bet naming boylet. Hanggang sa isang araw, may lalaki akong napansin. Parang nakita ko na siya noon na bumibili sa palengke. Pero lalo lang dumalas noong panay na ang bili niya ng gulay at prutas. At lagi siyang nakasando. Lumalabas ang kapugian niya pag nakasuot siya ng sando. Tapos pag nakakausap namin siya, napaka-gentleman, magalang, at mukhang marespeto. Palangiti rin, halos hindi na uubusan ng ngiti. Lalo na pagkaharap kami. Kaya halos lahat kaming mga tindera, kilig na kilig sa kanya. Itago na lang natin siya sa pangalang Dondon. DJ Rocky at DJ Jello. Sa hindi inaasahan, may isang insidente
na nagkabanggaan kaming dalawa. Naslide ako. Madulas kasi noon dahil maulan. At sa dami ng pwede kong makabangga, si Dondon pa. Oo, tiyempong-tiyempo, si Dondon ang nandoon. Pero bilib ako sa kanya kasi nasapo niya ako sa bisig niya. Yung para bang eksena sa teleserye, ganun na ganun ang nangyari. Hindi nga ako makapaniwala eh. Hindi ako makapaniwala na nangyari yun sa akin. Pagbangga namin, nadulas ako, nasalo niya ako, tapos yun na. Nagkatamaan kami ng mga mata. Nagulat yung mga tindera. Halos magsigawan sa kilig. Pero agad naman akong tumayo mag-isa at nagpasalamat kay Dondon. At lumakad uli palayo dahil naalala ko na may iba pala akong sadya. Noong nag-sink in na sa akin ang nangyari, tsaka ako na-feel yung kilig at gulat. Habang pabalik na ako sa pwesto ko, halos pigil akong ngumiti dahil sa kilig na nararamdaman ko. Kasi pag naaalala ko yung pagkakasalo ni Dondon sa akin, abay, naiihi ako sa salawal ko. Ang hindi ko lang alam, DJ Rocky at DJ Jello, hinihintay niya ako sa gilid ng pwesto ko. Akala ko umalis na siya. Tapos, pasimple niyang hiningi ang number ko. Binigay ko naman. Sa isip-isip ko lang, kung number ko lang ang bayad ko sa pagligtas niya sa pagkakadulas ko, di go, yun na lang ang ibibigay ko, diba? Choosy pa ba ako? Hanggang sa naging textmates kami. Araw-araw. Kulitan, biruan, tuksuhan. May konti pang I love youhan na hindi naman seryoso. Pero one time, DJ Rocky at DJ Jello, niyaya niya akong lumabas. Miyerkules. Yun daw kasi ang araw na wala siyang trabaho. So ako naman, go! Sumama ako kay Dondon at naging habit na namin ang lumabas tuwing Miyerkules. DJ Rocky at DJ Jello, tinatanong ko si Dondon kung ano nga ba ang trabaho niya. Pero kahit kailan, hindi niya ako binigyan ng diretsong sagot. Basta ang sabi lang niya, trabaho niya ang maglingkod sa mga tao. Biniro ko. Ano ka, politiko? Trapo ka ba? Uy, baka korap ka ha? Pero natatawa lang siya sa tuwing sinusubukan kong mahuli siya at mapaamin. Hanggang sa nanawa na ako. Inihinto ko na lang yung pagtatanong at pag-uusisa. Dahil yun at yun lang din naman yung halos palagi niyang sagot. Habang tumatagal, lalong lumalakas ang paghanga at pagkagusto ko kay Dondon. Isang gabi ng Miyerkules, inabot ako ng gabi dahil may namili sa pwesto ko ng maramihan. Nagpresenta si Dondon na tumulong muna sa akin. Gabi na kami natapos sa pagliligpit ng mga paninda. Pero tiba-tiba naman ako sa bentahan. Kaya sabi ko sa kanya, sagot ko na ang hapunan namin. Ako nang bahala. Tuwang-tuwa si Dondon kasi first time niyang malibre ko. Kumain kami sa isang sikat na fast food chain. Bagay na bihira ko lang maranasan. Pero dahil may pera, sige na lang. DJ Rocky at DJ Jello, nag-enjoy kami as in enjoy na enjoy. Pero hindi namin namamalayan na may ibang direksyon na tinatahak ang tadhana para sa aming dalawa nung gabing yun. Kaya, imbes na umuwi sa kanya-kanya naming mga bahay o tinutuluyan,
ay medyo hindi namin sinasadyang mag-check-in sa isang short time na tulugan. At doon naganap ang isa sa mga pinaka hindi ko ine-expect na kaganapan sa buong buhay ko. May nangyari sa amin ni Dondon. Biglaan. Pero masarap. Mabilisan. Pero ginusto namin. At higit sa lahat, hindi namin pinlano. Pero swak. Doon ko unang naranasan ang maging maligaya. Kasama ang isang lalaki. Lalo na't katulad ni Dondon na type ko. Magpahanggang ngayon, hindi ito alam ng mga kapwa ko tindera at hindi ko ikinuwento ang nangyari sa pagitan namin ni Dondon. Nagpatuloy pa naman ang ugnayan namin ni Dondon na tuwing Miyerkules ay magkikita kami. Pero hindi na namin nasundan ang pag-check-in namin noon. Hindi na DJ Rocky at DJ Jello. Ayoko rin namang maunang magyaya. Siya naman, hindi na rin nagyaya tungkol rito. Kaya inisip ko na lang, huwag naming madaliin. Dahil kung kami naman ang magkakatuluyan, araw-araw na namin yung pwedeng gawin, di ba? Hanggang sa isang Miyerkules, nagbago ang lahat. Yung dati naming paglalabas-labas para kumain, biglang nauwi sa isang seryosong usapan. Nagpunta kami sa parokya sa lugar namin. Kalmado niya akong kinausap. At saka niya inilahad sa akin ang isang sikretong matagal na pala niyang itinatago. Seminarista siya. At nasa punto siya ng buhay niya na iniisip niya kung dapat ba niyang ipagpatuloy ang pagpapari niya o hindi na. DJ Rocky at DJ Jello, halos manigas ako na parang yelo sa kinauupuan ko sa simbahan habang pinakikinggan ang mga salitang lumalabas sa bibig ni Dondon. At saka niya ipinagtapat sa akin ang final decision niya. Itutuloy niya ang pagpapari. Hindi ako agad nakapagsalita, sa totoo lang. Siguro, nasyak ako sa mga nalalaman ko. Mahal ko si Dondon eh. Siya ang una kong napag-alayan ng pagkababae ko. Tapos, magpapari pala siya. Kaya ang naitanong ko sa kanya, bakit? Matagal akong hindi nagsalita kasi hinihintay ko yung sagot niya sa tanong ko na bakit. Sa isipan ko, gusto ko siyang pigain ng mga sagot.
Bakit tayo pinagtagpo kung sa pagpapari ka naman pala magpupunta? Bakit parang pinaasa mo ko na magtatagal itong ganitong ugnayan sa pagitan natin? Bakit parang wala akong magawa? Bakit ako? Bakit ako? 'Di ba? Bakit kailangang lugi ako sa ating dalawa? Bakit hindi mo ipinaalam agad sa akin ang mga plano mo? Bakit hindi ka ba sigurado nun? Bakit? Ba't ako nabibigla na malaman mula sa'yo na hindi pala ito hahantong sa isang uri ng future na ini-imagine ko? Bakit? DJ Rocky at DJ Jello, mahal naman daw niya ako. Mahal na mahal ako ni Dondon. Yun ang sabi niya. Pero pinipili niya akong palayain. Dahil iba ang tibok ng puso niya. May tawag daw siya. At itong tawag na ito ay ang mas matimbang. Tawag mula sa Diyos. At wala akong laban doon. Mas matimbang ang desisyon niyang magpatuloy sa pagpapari. Hindi niya na kayang ipagpatuloy ang relasyon namin. Iaalay niya ang sarili niya para pagsilbihan ng Diyos. Kaya talagang wala akong laban doon. Hindi na ako lumaban. No choice eh. Kundi palayain na lang si Dondon. Doon siya magiging masaya. Doon niya nakikita ang habang buhay niya. Kaya hindi ako pwedeng humadlang. Wala akong karapatan. Pero ang sakit pala. Ang sakit-sakit. Parang nawasak yung puso ko. Minahal ko na siya ng tunay. Tapat na totoo. Pero ang tanging magagawa ko na lang ay palayain siya. At sana lang, hindi na maulit to sa akin. Sana yung susunod na jojowain ko, pakakasalan na ako. Yung tipong, sa simbahan, sa altar na ang diretsyo. Ganun. Hindi yung tipo ng baka maging obispo pa ng simbahan. Masakit eh. Ito namang si Dondon, ano yun, tinikman lang ako. Tapos nung na-realize niyang hindi pala ganun yung gusto niya, itatapon lang niya ako. Sorry pero yun yung mga tumatakbo sa isip ko noon. Ang sakit. So ang ending, naghiwalay kami ni Dondon. At balita ko, nagtuloy-tuloy na siya sa pagpapari. Hindi na rin kami nagkaroon ng communication. Pero aaminin ko, sa mga unang linggo at buwan mula nang magkahiwalay kami, tinamad akong magtinda sa palengke. Natakot ako na may makilala na naman akong gwapo. Tapos ang ending, magpapari pala. Andun pa yung trauma eh. Hindi nga ako niloko pero pakiramdam ko, ganun pa rin. Na-betray ako. Pero okay na ako ngayon, DJ Rocky at DJ Jello. Masasabi ko nang nakapag-move on na ako. Sa ngayon, may jowa na akong bago. Hindi man sing gwapo ni Dondon, pero maaasahan ko. Napapasaya niya ako araw-araw, napapangiti, napapakilig, at napapatawa.
masaya ako sa kanya. Sa katunayan, mag-aanim na buwan na kami. Lagi ko nga siyang binibiro. Kung magpapari ka ha, hiwalayan mo na ako agad-agad. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Niningitian niya lang ako. Hindi naman daw siya galing sa seminaryo. Tapos siya ng kolehiyo at kasalukuyang naghahanap ng trabaho. Ako naman, todo suporta lang sa kanya. DJ Rocky at DJ Jello, nasaktan man ako, pero masaya na ako ngayon. Yung nangyari sa akin noon, nagpatatag sa akin. At buti na lang, may awa pa rin ng Diyos sa akin. Hindi ako pinayagang makulong sa isang bawal na pag-ibig. Maraming salamat po sa pagkakataong maiere ang aking kwento. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Sylvia. At ito, ang aking Secret 5.